Welcome to another episode of K-Box TV. I'm your host, Architect Kendall Esperas. And with me is the Isotones. Finally, akada mo nga schedule. Sige, kayo no Isotones, katapos introduce ano yung kalugaringon. I-mix na liwat. Ayaw i-mix. Palito, unahon ta rito. Cesar Endeseyan from Palo, bassist. Leon, wala nang pakilala. Michael, guitars. No. Sam, vocals, rhythm, Tacloban. Yun. Mixed drums, Santa Fe Jurassic. Tadi, familiar na kita di nga dudua. Bali Palo, Tacloban, Santa Fe. Yan ang Mayor Santa Fe. Ano? Paray mo yan ha. Bali tayo, nalabalit na ito. Kaya ngayon Isotones. Sino naghataga na Isotones kang aral? Actually, an idea an isotones. Ako na to yan. Aha. Oo. Kaya Isotones. From the word ISO, nakuha ko lang ito yung ISO ha. Parang, Isolated, sugar ito. hindi, bagan ko international standard Ah, operating. ISO. Tapos kindudtong to lang Anton. Parang Pwede. Oh. Bakit Parang bago ganun. yung word, ano? Oo. Pare pa Isotones nga word. May May na ba? May adad. May da po da. May da na May ka? adad. Kamu? May isotones na word. Isotonic. Pero ako pagyap kay Isotones karigsig na niya. Kaya amo manggod liwat iyo to panindigan nga iyo tunog nga. Oo. Pwede. Sige, kakano nagtika nga na Isotones? Nagtika nga na isotones 2014. Adto yan. After Mga Yolanda. After Yolanda. Mga nag-started to April, no? April kita April. Pinaka first gig adto namon is Calbiga. Kalbi. Pero may pagkita ko, tikang nakamo ni ba ibang banda no? Ano na? Tikang na kami iba ibang Ibang banda. So kayo na kamo nag-decide nga. Manila, bayan la. Mix na liwat? Ayun na nagsering nga pag Actually, an idea, aram na to is bagan project band lang. project band. band. Okay. Pero amo to bagan nag-click hiya, nag-con ka nag-click. So ginkuan na, nasbuan na testing tas nag-clickan nga tanan. Oo. And then amo to nga Bagat siring mo kita Na-establish bagat na. padayon tanan line. Ano Oo. kay bagat mo pa man. amo Sig- to yan. Bali, kakano ka bali ikaw ang bokalista di ba katapos Yeah. ikaw na surat. Kakano ka bagan nagtikang pagsuratan imo mga kanta? Actually, may ihan ako nag-start pag sinurutan kanta. Nakatupa akong dating abandan sa Garat. Nakadto. May da nakadto at least, may da ko to at least hin. Sa ka notebook. Natanan na ako naisip hinansurat ko adto. Tapos after Newlanda, nawara man ito. So, bagan so dito, after Newlanda, medyo na, bagan na, bagan nawara na ako. Nawara yung gagana na eh. Oo, nawara yung gana pag suka dito, pag surat. Doon sa nagudad to nga notebook. Oo. Bali nimo, naghihimo ka lanin Lyrics words lang. eh. lyrics lang. Ginkukuan ko lang. Tapos ka man May da nabutangan tapos, may da melody. diri mga tapos. Tapos Tapos, gimbubutangan ng melody. oo. Okay, tibagyap kay naunat melody. Tapos nasurat at lyrics. Pero mo pigip daan ito sige la tim surat kay nadadamo na tim surat. Tapos daan pwede gyap nimo bagat may nak pwede yung suratan dito no pwede ko contact lyrics. Siya. I-mix din ak mapakyara ka kanina nagtika. Ali Cesar. Bass, kay no bass. Basis ka ba nung nagyap? Pamati ko diri. Bahindan sir, so ganito. Wait God. Tigo-tigo lang do ah. Kaya viva, ano sa lahat niya ng vokalista, dancer, nanay. Balita, sige daw. Siya talaga. Nag-dancer kaya pag siya. Tigo ko lang. High school, Oo. graduate, tapos nagbanda. Pag tingnan ni mo, bass. Yan, gitara talaga. Gitara. Talaga. Mix pa doon ang kabanda kaya dati. I-mix. Oo. Mga bata pa kami dito. Taga Santa Fe, katas na ato palo, tapos Okay. sa nila, malakat ko din ano. Hindi kayo muskwila man niya, boss sa Juan, Santa Fe.
high school. Okay. Marching okay. band to ano. Marching banda nito na ako. Minor man natat eh. So kakano ka nagtingang pag-bass? Ang bass ang ano ka na sa tungs na. Wala. Start pag-bass. Okay yan. Eh, second year high school ako. Gitara pa. Sige, bata pa ngayon. Bass. Oh. Pero yan bagan mo, nagunti mo mga nahiligan. Bass. Nice. So, yan kumusta man ang banda? Ano't bagat iyo bagan sinisiring tika nga 2014 na stay yan kumusta man ang naging dalaga na niyo banda kay project band man lang to yan tas tununa tas yan kumusta man? Siyempre, pares ka pa ibang banda nga kuan tamo gyud pa nang pagagian gihap sa band. Amo to medyo Mamati ko mix gap ito. struggle. Pasaway. Damot So, ba? baga nagkuhan kami, na undang anay mga perato kabulan gihap. So, Okay. to. Tapos, balik na liwat. And then, amo ito. Mostly, ano baga nagiging problema usa ka banda para makasabot hira. Siguro, Oras. oras, and then, di na ko talaga mawawarat kuhan dahil financial problem ba. So, dito. So, pag kita niyo, pagbabanda, bagan, outlet lang or usa gihapon nga bagan source of income? Actually, para kuan ito bagat passion naman na Passion. ginahimo. Na at the same time, nahihimo na iya nga. Bagat blessing sa ganda blessing sa Okay, naabot bagat na lang. matagbati na kayo yan, bagan, na headline in mga, pero naka-concerts ito. Balito. Dili, balito ko, nalilipay kito kay may naghihapon, bagan, sing pa, diri la puro Manila na highlight. Kung may da Manila, may da na, pero may bagan na natupong. Hindi kasi kung natupong half bilig, pero at least, bagan, may nananap siya rin pan sa ka-production nga nabili ba iyo. Ano? Ayan. Mapay. Ano pa ba? Mix. Ika pera mo rin. Ambot boss, kalimada ini. Diri ba, para mo, Oh. yan young generation ba? Diri pa rin sa nuna, nanging ilalagay pa kung kunin nung tito nga damang banda. Yan ikaw gurit, pamati ko, ikaw. Uy, Janrod. Ano pa na sa? Rumnik. Pero ikaw na pinakadamo ng Pira. banda. Diri ka ba ito naglili? Ano pa yan? Yandi. Patigapi mut-mutan, no? Diri ba nagkukulang yung drummer? Nga damot mga bandat drummer. Di ka naglilipong pati mo mga... Baga di man boss. Baga time gap amulat na kukuan. Time lang. Mm. So, sige ibubutang ko ikaw hot seat yan. Oh my. Kung magdurungan gig, iti mo banda, katapos iba-iba nga lugar, anon man mo pagpili? Kuan na labos kun hinon nauna anay. Amot ako kuanan ko. Takay kung durod ako't bayad dito sa... Dire boss lagi apon lagi pat inon siya. Naman. Okay. Karaw daw ito ba? Okay. Pwede gap ito. Kaya kuninot mo na, kung hahain ka mo na pagtagdo, Oo. pwede na, hindi mo lang babaton ka talaga. No? Tapos matext na lang, Mix, man hindi, Gismil. Hindi, Gismil. At, hindi balita, makuri kaya mo nito. Makuri, pero at least na ma-manage mo gap. Isa malipong gap. Hindi po. Di gap, pira-pira yung bandad. 2, 3.
Abat lang. Isus kaya di. Arani ngayon, giyap. Pero active ko wala. Duat active. Silver na yan. Ay, super. Okay. Mag-iba't tunog ito nira nga duha pagod. So, okay man la. Di ka man malilipat. Di mang parsaya daw. Mata ko na liwat. Sige. Sige, bumati naman kayo nga duha. Gusto ko bumati ka pera nga duha. Pero bugos ka mga isotones. Mabalik kami, matokarit isotones. Sa unang tingin mo lang, sa'yo ako'y nabigani. Sa kagandahan mo na one of a kind talaga. Ngunit bakit ba ganito? Katauhan mo nababalutan ng misteryo. Pwede ba magpakilala sa'yo para malaman mo laman ang puso ko? Pag-ibig ba o ilusyon lang ang nadarama ko? Pwede ba magpakilala sa'yo? Ako talaga ay nandito. Ano ba ang hiwagang meron sa'yo? Lumapit sa iyo, ano ka ba kaya ito? Bumugulo sa isip ko, misteryo sa iyo. Pwede ba magpakilala sa'yo para malaman mo laman ang puso ko? Pag-ibig ba o ilusyon lang ang nadarama ko? Pwede ba magpakilala sa'yo? Ako talaga ay nalilito. Ano ba ang hiwagang meron sa'yo? Pwede ba magpakilala sa'yo para malaman mo laman ang puso ko? Pag-ibig ba o ilusyon lang ang nadarama ko? Pwede ba magpakilala sa'yo? Ako talaga ay nalilito. Ano ba ang hiwagang meron sa'yo? Pwede ba magpakilala sa'yo para malaman mo laman ang puso ko? Pag-ibig ba o ilusyon lang ang nadarama ko? Pwede ba magpakilala sa'yo? Ako talaga ay nalilito. Ano ba ang hiwagang meron sa'yo? Pwede ba? Pwede ba? Pwede ba?
Sige, before ako magpakiana kung ano to niyo mga kanta, may daanin namon yan na bago nga, ano tawag ini? Segment. Bago nga segment. And question impossible. Dito ka rin singon niya. Sige. Batunlan na yun, katapos imo dudugnan, okay? Okay, ang last. Ang baista. Bunay tiya, bunay. Aniya, makdo kay kulang, waray G. Waray G. Okay. Panpalo ko din panpalo. Oo, panpalo yun. Nakadalagan pa yan, outro. Hakanta ni Bulingling na ambot time. Aside ha, karasa ni taplungon. Ano pa it marasa haib? Ay, Siri Maria. I believe. Puri man yun. Hindi sigurado, pero naayon man. Bakit mas marasan mamunim kontra kang Joker? Bagay. Mabalik kita nira drummer. I have no idea. Kaya no kuno ring diri square. Boss. Makulapin na. Talaga ka idea. Baton labi sa ano? Pagkita lang mo. Kay ano. Boxing ring. Nga square man nga niya.
Dere boxing square. So ganito. Oo, boss. Gusto ka daday ito. Ako na to, boss. Ako na to. Matugot ka man to ngayon. Bato. Oo. Dere, dere. Ako na to, boss. Dere na, dere. Iya. Hello. Sige. Babato nun natin ni Mr. Timiroy yan. Nang tutulong nga naku na. ipakyana. Mr. Timiroy! Yes. Okay. Kan Sam may dato pakyana nga kaya no kuno it McDo di rin nabaligyahin hotdog. Kay Macdo, usa na laya. Pabaligya pa niya iatdog. Pwede. Okay. Adi niya pakyanan kuha na ito nga height noon ako no. Ay, yeah. Ay, yabo na eh. Oo. Pero talaga to na ba to? Depende pa noon. Dahil manukit na Noon una. na. Kung may sakit ka, bunay Pwede ko ko na. Pwede. Salamat, Mr. Timiroy. Nababarot aton gihapon mga televiewers it. Dapat ikbaton. Sunod nga mga interview ni Dida kay Bax TV. Ano siya na to yung kanta nga? Pwede ba? Pwede ba? Keno, pwede ba? Pwede ba? Kasi nasurat ko ito yung kanta, Juan. Out of confusion lang akong feelings para ako sa nga person. Tud. Oo. Awan eh, kunahin mo ka ngayong kanta, personal ko dito ni mo nga na-experience or naghihimo ka lang kanta nga pwede gyapon diri la waso-waso lang. Oh, pwede yan waso-waso. One mix lang yung akuan nga nakakompose. Okay. So, amo to ba confusion feelings sa ikaduan kahit na. So yun ang nagsurat ang kahit na. Isa Cesar. ma-explain. Ano latit kahit na? Kahit na... saksi ka doon, saksi. Bago yan. Malabo na na relasyon ba? Kahit na iniiwasan ka na. Oo. Hindi ka kayang lagyan. Hindi na kaya mo. Kahit na. Hindi na kaya mo lagyan. Kung nahimo ka mong kanta ba, ano ba? Tungod kinanglan bagat may daanay ka mo bagan maabat or di nga ni may encounter nga mga suwelto nga sitwasyon or bisan lano kung na may nanasulod na ulo niyo, nahimo ka mo. Actually, ano na nga ang mga composition is take ang good an experience sa amin. Ano yung one experience sa amin. Mas kuha magut may ada experience kay Mas madali. Oh, but may soulful talaga yung kanta. Isang kahit na. Kasi kahit na. Ano yung kahit na ngayon? Story daw ba yun? Please elaborate. Pero kay ito, maganda ko nagpagod na akong experience mo. Oo. Ano ka pirad to?
Direto. Direto ha, ito po. Wala agi manggo dito sa ganito. Amo tot mo pa na sa musikero no kay may dangani ka mo na experience nga mga sikat na malipayon nga experience, sad nga experience. May na may na naglain hay mo, nagdaot hay mo. Pwede mo may mga kanta no. Pasensya na lera no. Ginuhubutan na. Gagawas man gud hakon kanta. Ano na pipili. Messages tagsa-tagsa. Diri tapos na natin mag-message nga dik. Mo lagi pinit yung message, masing lang tiya nga padayon la. Una. Sam, anot message ni mo mga dito. Masing tiya message to. Ayaw ka mo kasi nahakon natukar ako anay haira or diri nga ni nalilate ako pag-practice, kaya ato pa ako dito no sa... Tira ba dito? Isam, message kan mga sing pa mga bokalista, nga nasurat, ano, di nga ni tagtitikang in banda, ano timbagan, pwede mayakan na hera. Message ko para mga kasi ko vocalist and also at the same time nagko-compose ng mga kanta. Takot pagkanta. Sometimes kita mga vocalist nag-aagimanggod kita sinisiring na depression or kuan or down kita sometimes na dili kita makakagsurat or makakagtimong kanta agi ito yung kuan so dito. But ito yung pinagagian is maupay himon yung kanta so mas maupay yung nga experience kay na-experience mo nga so dito mas damo lugod mo na susurat na kanta tas damot mo na iisip lugod na kuan na kanta nga may himo ito yung experiences and para mga pag-ugyap na kuan nga vocalist or musicians gihap patay pag kuan pag banda and then pag himong kanta and then some kung ano pa nga kuan damot atong pagagian as a band pero siring pa ay pagundang kung passion mo talaga padayon kala dapat. Pwede gapon, kung sing pa, kung di ka kung nakasurat yan, ay lang magpirita kay bahay magdugo. Pwede. Di ba, kaya sometimes naagi ito sa nga, mga songwriters, may natin sinisari nga mental block. Di ka makakasurat. Dali nga na tuwig ito. Parisak. Yun mo pa ito. Cesar. Di na, tapos na dila tanununa, no? Kamu na lang, message niyo nga duwap tag sa tag para ka nga duhay. Sige, sir, ano mo message mga mga mahiligin baho? Para akong kasi experience kasi, mas okay yan nabarukanin yung gitara, mga scale na gitara. Para pagkada mo habis, bagat di ka na makukuran nga duro. Pa-familiar mo na lahat, bass ba, scale liwat. Para matudugman mo na lang. Ngayon, pag pinamatila ka man iba-iba nga genre, ayaw kang pag-stickin mo sa lakay. Para team idea liwat, damo team na nasusulod. Bisan K-pop. Bisan K-pop. Dalawa mo ito. Practice ya. No, sakto. Juan, ano tiyo, Juan yan, bagan sering pa, how do you see yourselves in, siguro 5 years, ayan na, or 10 years, bagan ano tiyo, bagat aspirations, dreams, as a band, kung nakakantuan, ano, sige na wishful thinking, bayan lito, sumirin ginawa nga, sige. Wishful thinking. Actually, hingyap gadudugyap namon as a band. Mo ito nga every band na ginihingyap nga magkamiyadan album talaga. Okay. And then album, not just magkamiyadan album, but also the songs that we have written na ginhimo
nga mabatian ka pan tao, nga tanan nga tao. Yan. Na-express nga to namon mga karaping na to. Ito nga, may mga inspire ka pa ibang mga tao gihap. So dito. And then, makabulig ka pa ibang mga tao dito. Na, kung baga kuan, baga inspiration ni to. Rera, So ito. kinabuhi. May naniragin. Agi yan, ano? Bagat may mga inspiration or kuan, bagat will Nice. nga kuan. Yan dapat magyaya ka. Kaya ikaw na. Ay, ikaw, Sar. Ano ti mo bagat? Pareho man lang ang kuwan. Tapos siguro, ano, as siring pa artist na musicians din niya, takloban nga, suportahan kita, ano, taton igkasi. Oh, Oo, yes. unahon baka. Di rin nala puro nababatian la tato dito, no? Taganin chance kita. Yes. Tama. Yan. Amin yan na. Aniyoging kita kanina, makasiringgod ka mo nga, hindi rin kita nanaharayo. Pwede ba? This is K-Box TV. We are Isotones. One come, one shot. We value, we nurture, and we recognize. Biglang nabago ang masayang pangako. Biglang napako, unti-unting lumalamig ang gabi habang tayo'y magkatabi. Kung saan ka masaya, wala na akong magagawa. Kung talagang ayaw mo na, huwag mo na akong pasahin pa. Ginawa ko naman ang lahat, sa'yo ito'y hindi sapat. Kahit na iniiwasan, kahit na nasasaktan, kahit na hihirapan, pilit na kinakaya. Kahit na iniiwasan, kahit na nasasaktan, kahit na hihirapan, pilit na kinakaya. Wala na bang magagawa para di ka mawala? Wala na bang paraan para ako'y di mo iwanan? Ginawa ko naman lahat, pero ito'y hindi sapat. Kahit na iniiwasan, kahit na nasasaktan, kahit na hihirapan, pilit na kinakaya.
Kahit na iniiwasan, kahit na nasasaktan, kahit na hihirapan, pilit na kinakaya. Kahit na iniiwasan, kahit na nasasaktan, kahit na nahihirapan, pilit na kinakaya. Kahit na wala ka na, kahit na nasasaktan, kahit na nahihirapan, unti-unting nakakaya.